Konnichiwa mga guys, ngayon nandito ako ngayon. I-unbox ko lang yung regalo ko sa boyfriend ko na nasa Hiroshima. May regalo ako sa kanyang laptop ngayon. Ako na mag-unbox kasi check ko siya kung meron siyang defect ngayon. Titingnan natin. Baka mamaya meron siyang diferensya, may ibabalik ko siya agad. Kasi mas mahirap nang nasa kanya. Tapos, ibabalik ulit sa akin para ako naman magbabalik. Kaya ngayon, ako na lang magbubukas. Kaya ngayon guys, ito na yun. Mura lang naman to, kaya hindi siya ganun ka naghanap lang ako ng mura kasi walang budget mo, mahal. Hirap nang bukas nito. Regalo kasi para sa kanya ako nagbubukas, kaya gusto niya HP daw kasi mas maganda daw yung camera. Kaya request niya yun. Request niya ganyan ang gusto niya. Kaya bubuksan ko. Titignan natin kung meron siyang defect. First time ko to. Ay. Ito na yun. Yayamanin. Wow. May pa-brochure pa siya. May ang laki-laki ng karton eh. Kailangan, hindi na ito siguro kailangan, tapon na ito. Yayamanin siya. Brand nyo to. Kaya kailangan ano to? Charger. Nakan kaya yung yung sinasabing free. Asan yung earphone na? Wala ata eh. Ano ba ito? Saan? Ito. First. No. Ano ginagawa mo? Sana natin. Baka sumabot. Ganda ah. Ganda ng kulay. Pero na siya dun sa bag na nabili dito. Kulay gray din siya. Ayan na siya. Baliktad na. Tahan! Grabe siya. Kita natin kung gaano siya mabigat siya. Kalahating kilo siguro. Ay, meron siyang may bomba. Wow! Ang ganda ng pindutan. Ang ganda nito ah. Di ako marunong nito ah.
Kaya mga plastic pala. Yung pang mahirap dadala ng pang masikip. Pwede pa ito. Unbox. Ay, hindi siya. Unplastic na to. Hindi na unbox. Ayan. Meron siyang patagtag. Unplastic. Parang may ano pa sa loob ah. Ano kaya ito? Ganda niya. May pang-tag pa rin ah. Mura lang to. Ano lang to. Ganda rin yung loob nito. May nalaglag siya. Silica gel. Tinatapo na. Tapos may bulsa din. Lagayan ng charger, cellphone, pwede rin. Pera, kung may ilalagay ka. Barya. Tapos sigurong cellphone. Wiwo. Ano ba yun? Ito pala. Meron pala rin siya. Pink sana eh. Kaso wala pink. Para mababakla siya. Wow, sakto ah. Sakto lang siya. Kasi may allowance siya. May allowance yung bag. Kahit dalawa pa lang laptop, kaya siyang ilagay. May ilalagay. Ngayon, sarado na natin. Meron pa siyang hawakan, kaya hindi siya masyadong delikado bitbitin. Bongga, may laptop, mayaman. May negosyo na. May negosyo siya. Ngayon, bubuksan natin yung laptop kung ano naman niya. Bang open ito? Wala sa punto ko eh. Ito lang nga, nakita ko na siya. Kaya try natin. Sumabog. Tignan natin. Lobat ba siya? Lobat siguro ito. 2 hours later. So ito, na-open ko na siya. Naman yung keyboard niya with ano siya, katakana, ay hiragana keyboard, may hiragana at alphabet naman. Okay na siya. Ayan na yung laptop na. Sisiyahan na yun. Siguro mapapatalon siya sa tuwa. Siguro. Mapapaiyak, mapapatalon o ano. Yun. So, ayan. Tatapusin ko na ang video. So, ayan. Tatapusin ko na at huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang notification bell. Salamat sa mga supporters namin. Kahit papano okay na rin yung ano namin. Sana maabot na namin yung 1K na subscribers at 4,000. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat.